Filipinos are big on surnames or the family where one hails from. Oh, Juan de la Cruz ka pala? Kaano-ano mo si ganito? O di naman kaya, saan ang probinsya mo? Taga Cavite ka no? De la Cruz ka eh. O di kaya, uy de la Cruz ka pala? Kayo siguro may-ari ng De La Cruz merchandise. Laging associated ang ating apelyido o pangalan sa prestige na maaring maikonekta dito. Pero there are just some family names that are more prestigious than others. Yung talagang angat at recognizable pangalan pa lang. Paano ba naman kasi? Makikita o maririnig mo ang family name nila saan mang industriya. Minsan pa nga nakatatak ang pangalan nila sa mga landmarks o building at kalye o street signs. Gaya na lang ng Araneta family. O diba? Siguradong pamilyar na ang mga tenga natin sa Araneta. Araneta family doesn't just sound familiar. Talagang kilala natin ito dahil sa Araneta City sa Cubao, Quezon City. At panigurado, hindi nyo dito unang naririnig ang pangalang Araneta. Dahil ang Araneta family lang naman ang isa sa pinaka-prominenteng pamilya sa kasaysayan ng Pilipinas. At patuloy na gumagawa ng history in business, politics, and in philanthropic pursuits. Pero bago ang lahat, you guys know the drill. If you need a dose of inspiration and tips on how to be successful, huwag kalimutan, subscribe and click the notification bell. Ayon sa mga historians, matitrace ang lineage ng Araneta clan dito sa Pilipinas mula sa magkapatid na Baltazar de Araneta at Don Jose de Araneta na dumaong sa Pilipinas sakay ng Las Sacra Familia, isang Spanish galleon noong 1723. Ngunit disputed pa kung totoong magkapatid nga ba ang dalawa. Dahil bagamat parehong from Basque origin sina Baltazar at Jose de Araneta, magkaiba ang birth origin ng mga ito. Si Baltazar de Araneta ay mula sa Mexico, habang mula naman sa Guipuzcoa si Jose Araneta. Gayunpaman, sa kabila ng kontrobersya kung magkapatid nga ba ang dalawa, ay iisa ang sigurado. Ayon kay Arturo Garcia Garrafa, isang Basque historian, isang Maharlika o aristocrat family ang mga Araneta sa northern region ng Spain. At alam nyo ba na mula ang family name na Araneta sa Basque term na Aran, meaning valley, and suffix eta, which means a place of. Technically, ang ibig sabihin ng Araneta ay from valley o nakatira o mula sa isang valley. Ang mga kilala nating Araneta ay mainly descendants ni Don Jose Araneta mula sa mga anak nitong sina Matthias Araneta at Vicente Araneta na nag-migrate mula Zamboanga papuntang Iloilo. Hindi nagtagal, si Vicente Araneta kasama ang kaniyang pamilya ay lumipat ng Negros Occidental kung saan most of the prominent Aranetas hails from. Ngunit hindi sina Baltazar at Don Jose Araneta ang naging dahilan bakit naging household name ang pangalang Araneta. Landmark na ng Metro Manila kung maituturing ang Araneta City sa Cubao. Nandito lang naman kasi ang one of the largest indoor arena in Southeast Asia kung saan natampok ang napakaraming star-studded concerts and sports event, ang Smart Araneta Coliseum o The Big Dome. Maging ang mas maliit na New Frontier Theater ay nasa Araneta City rin. Andito rin sa Araneta City o the City of Firsts ang napakaraming commercial complex gaya ng The Gateway Mall, Ali Mall, Farmers Market, Farmers Plaza, Shopwise Arcade, at maging ang isa sa busiest bus port in the metro, the Araneta Center Bus Terminal. Ang lahat ng iyan ay under the management of the Araneta Group of the Araneta family. Bunga lahat ito ng visions and aspirations ni industrialist and philanthropist na si Jesus Amado Sichon Araneta o mas kilala bilang J. Amado Araneta. Amading naman para sa malalapit na kaibigan at the boss naman para sa kaniyang mga empleyado. Mula si Don Amado sa tanyag na pamilya ng mga Araneta ng Bago Negros Occidental. Pang-apat sa 10 anak ni na Marciano Araneta at Natividad Sichon at ipinanganak noong February 26, 1907. Yamang galing sa may kayang pamilya, nakapag-aral siya sa Maynila. Nag-aral ito ng secondary school sa De La Salle University, Manila at kolehiyo naman sa University of the Philippines sa kursong Business Management na tila precursor o simula ni Don Amado sa business world. Dahil sa tubong Negros ang pamilya Araneta at isa sa titled family o yung mga angkan na nagmamay-ari ng mga hasyenda at iba pang land holdings, pagtutubo o sugar milling at mining corporation ang unang negosyo ni Amading.
Hindi nagtagal, nag-venture ito sa iba pang negosyo dahil sa nakita nitong pagtaas ng demand sa mga ito noong Commonwealth period ng bansa. Nag-invest ito sa newspaper and magazine publishing, logging concession, stock trading, sports promotion, retail, and property development. Pagdating naman ng 1940s, mas lalong nag-diversify sa negosyo si Don Amado. Nag-invest ito sa film production company, perfumery, at oil processing corporation. Nang sumapit naman ng World War II, isa sa napuruhang establishmento sa Maynila ay ang bahay nila Amading at kaniyang pamilya sa Taft Avenue. Kaya naman itinayo nito ang iconic na bahay na puti na nagsisilbing ancestral home ng Araneta family na hanggang ngayon ay nagsisilbing landmark sa Quezon City. Dahil dito, nakita ni Don Amado ang potential ng lugar para maging commercial o business center. Kaya naman, kontra sa payo ng mga kaibigan at business advisors ay binili nito ang 35-hectare land ng paunti-unti mula sa Radio Corporation America taong 1952. As a visionary, Don Amado envisioned the 35-hectare land as the land of many landmarks and of many firsts. Taong 1960 nga ay naitayo ang largest indoor arena in Asia at that time, the Big Dome or the Smart Araneta Coliseum, inspired by the Colosseum in Rome, Italy. And from this, the Araneta Center City we know today started to rise. Every Filipino deserves a good life. Yan ang motto ng isang J. Amado Araneta na kanya ring ginawang pundasyon sa pagpapalago ng Araneta Group. Kita naman ito sa bustling Araneta Center City ngayon na hindi lamang pasyalan o concert o event space ngunit isang malaking enterprise na nagbibigay trabaho sa libong Pilipino. Sa katunayan, noon pa lamang bago naging successful ang Araneta Group, ay kita na ang pagmamahal ni Don Amado sa mga Pilipino. Noong World War II, isa rin ito sa nag-finance ng underground guerrilla movement ng mga Pilipino laban sa mga Hapon. Maging sa kolehiyo pa nga lamang ay kita na ang pagiging matulungin ni Don Amado. Ayon kasi sa mga kabatch na sa UP noong 1930, si Don Amado ang nag-finance ng kanilang yearbook at ilang issues ng The Literary Apprentice ng nooy financially struggling na UP Writers Guild. At dahil nga sa iniwang kabutihang loob ni Don Amado Araneta ay itinatag noong 2002 ang J. Amado Araneta Foundation Incorporated o JAAF bilang Corporate Social Responsibility ng Araneta Group na pinangungunahan ng anak ni Don Amado na si Judy Araneta Rojas. Sa kasalukuyan, 200 educational scholarships na ang naipamahagi ng foundation in its core areas in Greater Manila, Negros Occidental at Oriental Mindoro. Tumutulong din ang foundation sa mga nasalanta ng bagyo, pagbibigay pabahay at iba pang health initiatives sa mga nabanggit na lugar. Aside from Araneta City sa Cubao ay pagmamay-ari rin ng Araneta Group ang PPI Holdings Incorporated na nagmamanage ng Philippine franchise ng Taco Bell, Pizza Hut at Dairy Queen. Uniform Incorporated na nagmamanage ng Ticketnet Online, Progressive Development Corporation at ng Araneta Hotels Incorporated, ang developer at owner ng Novotel Hotels and Resorts. At present, ang lahat ng ito ay under the leadership of Araneta Group CEO, Chairman and President George L. Araneta at Vice Chairman Judy Araneta Rojas, mga anak ni Don J. Amado Araneta. Ngunit hindi lang si Don Amado at kaniyang mga anak ang successful sa business world mula sa kanilang angkan. Bukod kay Amading, gumawa rin ng sariling pangalan sa business world sina Carlos Lingoy Araneta, founder of LBC Express Holdings Incorporated at si Salvador Araneta, founder ng RFM Corporation. Ang kwento ng Hari ng Padala ay nag-umpisa kay Don J. Antonio Araneta nang bilhin nito ang American-owned Luzon Brokerage Corporation noong 1945. Ito ay nakilala noon bilang LBC Air Cargo Incorporated. Ngunit ang anak nito na si Carlos Lingoy Araneta ang nagpalago at nagtatak sa mga Pilipino ng LBC bilang Hari ng Padala. Isa lamang brokerage company and air cargo giant ang LBC nang maisipan ni Lingoy na gawin itong air cargo forwarding services provider at ipakilala sa mga Pilipino ang 24-hour delivery air cargo delivery service. Ito ang first time-sensitive courier sa Pilipinas maliban sa government-owned postal service. Kinalaunan,
Taong 1988 ay nakilala na bilang LBC Express Incorporated ang kumpanya to fully and effectively reflect the express delivery service. At dahil sa pag-boom ng remittance center sa Pilipinas noong 1980s, dahil na rin sa pagdami ng OFWs, ay nag-expand ang LBC. At hindi na lamang balikbayan boxes, packages and letters ang kaya nilang ipadala o i-deliver. Mula sa pagiging simpleng courier lang ay nagkaroon na ito ng remittance services kung saan maaari nang magpadala ng pera mula sa iba't ibang panig ng bansa at mundo. Muling in-expand ng LBC ang kanilang remittance services noong 1999. Bukod sa Money Fulfillment Center ay pinasok na rin ng hari ng padala ang bill payment services. Mayroong 1,556 branches ang LBC Express sa buong Pilipinas at may branches sa 20 countries at may fulfillment and inbound remittance services sa 30 countries sa labas ng Pilipinas sa kasalukuyan. Ngunit wala ng presensya ng Araneta sa executive positions ng kumpanya o sa board of directors nito. Mapunta naman tayo sa RFM Corporation na isang Araneta rin ang nagtatag. Si Salvador Araneta naman ay ang founder ng RFM Corporation, isa sa biggest food and beverage production company sa bansa. RFM Corporation lang naman ang manufacturer at distributor ng mga Pinoy favorites na Sunkist Juice, Selecta Ice Cream, Selecta Moo, Selecta Fortified Milk, White King Food Solutions, Fiesta Spaghetti at Royal Pasta. Nag-umpisa ang RFM Corporation bilang isang flour milling company noong 1958 sa pangunguna ng mag-asawang Salvador Araneta at Victoria Lopez de Araneta. Sa kasalukuyan, Pamilya Araneta Concepcion pa rin ang namamahala ng RFM Corporation. Hawak ni Joey Araneta Concepcion III ang Chairman and President CEO position sa kumpanya at siya ring founder ng Go Negosyo. Bukod sa pagtatatag ng RFM Corporation ay isa ring educator, constitutionalist, economist at lawyer si Salvador Araneta. Siya ay miyembro ng Philippine Constitutional Convention of 1933 and 1971 and founder and twice president of the Philippine Constitution Association. Nagsilbi rin siya bilang Secretary of Economic Coordination sa ilalim ni President Elpidio Quirino, Secretary of Agriculture sa ilalim ni President Ramon Magsaysay at miyembro ng National Economic Council. Dahil sa pagiging educator nga nito, kasama pa rin ang kanyang asawa ay itinatag nila ang Araneta Institute of Agriculture o kilala ngayon bilang De La Salle Araneta University. Ang universidad na ito ang kauna-unahang agricultural school sa bansa matapos ang World War II. At kung si J. Amado Araneta ang nakapagtayo ng City of Firsts at si Antonio at Carlos Araneta ang pioneer ng 24-hour express courier sa bansa, si Salvador Araneta naman ang nagdala ng first international airlines sa bansa. Itinatag ng mag-asawang Salvador at Victoria Araneta ang Far Eastern Air Transport Incorporated o FEATI, flying the Iloilo, Manila, Hong Kong route. Sa kasamaang palad, isinara ito at inadapt na lamang ang pangalan nito bilang isang paaralan. Nakilala natin ngayon bilang FEATI Institute of Technology o FEATI University. Bagamat kilala ang mga Araneta sa larangan ng negosyo, hindi alam na nakararami sa atin ay unang nagmarka ang pangalan ng mga Araneta sa larangan ng politika. Sa katunayan, si Don Jose Araneta, ang ugat ng Araneta clan sa bansa, ay nagsilbi bilang interpreter sa Spanish politico-military government sa Zamboanga City, habang ang apo naman nito na si Buenaventura Araneta ay naging gobernadorcilyo ng Molo, Iloilo. Sa karatig probinsya naman ng Iloilo na Negros ay nakilala ang pangalang Juan Araneta. Siya lang naman kasi ang tinatawag na Architect of the Negros Revolt noong 1989. Dahil sa tagumpay ng Negros Revolt ay naging First Secretary of War sa itinatag na Republika sa Negros si Juan Araneta. Bago maging revolusyonaryo ay isang kapitan del pueblo si Juan Araneta at nag-aral sa Ateneo de Manila sa kursong Commerce. Dito ay nakilala niya ang mga kapwa ilustrado at bayani na sina Jose Rizal, Jose Alejandrino at Apolinario Mabini. Isa pang first mula sa angkan ng mga Araneta ay si Gregorio Araneta, ang unang Pilipino na humawak o umupo sa mataas na posisyon sa gobyerno noong panahon ng mga Amerikano. Nagsilbi siya sa ilalim ng American regime sa Pilipinas bilang Secretary of Justice and Finance. Bukod dito, siya rin ang first Secretary of Justice sa history ng Philippine government sa ilalim ng First Philippine Republic o ng Malolos Republic at ni Philippine President Emilio Aguinaldo.
Hindi nakakapagtaka ang malaking involvement ni Gregorio Araneta sa politika dahil siya lang naman ang pinakabatang Associate Justice sa kasaysayan ng Korte Suprema ng Pilipinas. Kinalaunan, tumakbo ito bilang senador sa kauna-unahang senatorial election sa Pilipinas noong 1916. Sa kasamaang palad, natalo ito kay Rafael Palma. Dahil dito, mas pinili ni Gregorio Araneta ang magturo ng law sa University of Santo Tomas. At dahil pa rin sa kanyang talento bilang abogado, ay inoffer sa kanya ng 2 beses ang pagka-Chief Justice of Supreme Court. Ngunit ito ay kanyang tinanggihan dahil sa delikadeza. Hindi lang si Gregorio Araneta ang tanyag sa kaniyang pamilya. Ang Gregorio Araneta household o mas kilala bilang Zaragoza Araneta family ay isa sa pinakamayamang pamilya ng Old Manila. Sa katunayan, nakatira ang pamilya sa R. Hidalgo Street na comparable sa Forbes o Dasmariñas Executive Village natin ngayon. Paano ba naman kasi? Dito nakatira ang tanyag at mayayamang pamilya ng Old Manila. Kaya naman ang asawa ni Gregorio Araneta na si Carmen Zaragoza Araneta ay naging prominente sa loob ng Old Manila socialite scene. Si Gregorio Araneta rin ang ama ni Don Antonio Araneta, ang ama naman ni Carlos Lingoy Araneta, ang nabanggit natin kanina na founder ng LBC Express. Kung hindi pinalad sa Senado si Gregorio Araneta, ay pinalad naman ang kamag-anak nitong si Mar Roxas. Kilalang kilala ng marami sa atin si Mar Roxas dahil sa pagiging aktibo nito sa politika nitong mga nakaraang eleksyon. Lalo noong 2010 presidential elections bilang Vice President, katambal ni Benigno Noynoy Aquino III at noong 2016 presidential elections bilang standard bearer naman ng Liberal Party. Si Mar Roxas o Manuel Araneta Roxas II ay anak ni Judy Araneta at former Senator Gerardo Jerry Roxas at apo naman kay former President Manuel Roxas. Ang kaniyang ina na si Judy Araneta Roxas, gaya ng nabanggit natin kanina, ay anak ni Don J. Amado Araneta, ang founder ng Araneta Group. Unang sabak ni Mar sa politika ay bilang House Representative ng 1st District of Capiz noong 1993. Kinalaunan ay bumaba ito sa pwesto nang ma-appoint ni dating Pangulo Erap Estrada at Gloria Macapagal Arroyo bilang Secretary of Trade and Industry. Dahil sa pagiging trade secretary nito, ay inadapt niya ang moniker na Mr. Palengke at kinilala rin bilang father of BPO industry ng mga BPO investors sa bansa. Dahil siya umano ang nagpalago ng husto ng BPO industry sa bansa. Noong 2010 national elections ay hindi ito pinalad para maging vice-presidente. Ngunit nagsilbi naman ito sa gabinete ng kanyang running mate na si Noynoy. He served as DOTC secretary at kinalaunan ay DILG secretary patapos mamatay ni Jesse Robredo sa isang plane crash sa Masbate. Pagdating naman ng 2016 ay muli itong sumabak sa eleksyon. Sa pagkakataong ito ay sa pagkapresidente naman. Ngunit sa kasamaang palad pa rin ay natalo ito kay President Rodrigo Duterte. At syempre, makakalimutan ba natin ang Araneta branch mula sa Marcos Romualdez family? Ang First Lady ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay mula rin sa Araneta clan. Si First Lady Maria Luis Liza Araneta ay anak ng basketball Olympian na si Manuel Manolet Araneta Jr. Habang asawa naman ni Irene Marcos, kapatid ni President Bongbong Marcos at Senator Amy Marcos, si Gregorio Gregi Maria Araneta III. Si Gregi Araneta ay kilala rin sa business world. Currently, he holds the chairman and president position to no less than 15 companies. Ilan dito ang Araneta Properties Incorporated at Gregorio Araneta Management Corporation. Dati rin itong chairman ng luxury resort club na Alphaland Balesin Island Club Incorporated. Ang mga Araneta na ating nabanggit at nakilala ay ilan lamang sa napakalaking angkan ng mga Araneta. Panigurado, marami pang Araneta na siguradong gumagawa rin ng sarili nilang pangalan sa anumang larangan. Sa dami ng successful na personalities and businesses ng mga Araneta, surely by now we ask ano ba ang meron sa pangalang Araneta? Syempre, una nating masasabi ay mayroon silang yaman o pera. Opportunities come easy to them, nepotism kumbaga. Pero sa kabila nito, di natin maitatanggi that without the Aranetas, especially Aranetas like the visionary and industrialist J. Amado Araneta and revolutionary Juan Araneta, where the Filipinos would be. Dinala ng mga Araneta ang napakaraming first sa ating bansa. First modern business center, stadium, revolution, airline,
and agricultural school, at marami pa. And that may be, they deserve the prestige of their name. And as for us, may the success of Araneta clan inspire us to also put prestige on our names. Yung tipong mabanggit pa lang ang ating pangalan, showstopper na. And that for today is our inspiring story. Anong masasabi ninyo? I-share nyo naman by commenting below.